Hi guys! Shoutout sa inyo lahat nandyan at lahat ng mga kumakampi kay Mary Ann Victory na andun pa rin, nanonood ako kay Rafi Tulfo kanina. Hindi lang ako makapag-comment kasi nga, yun pala, pag hindi ka subscribers, hindi ka makaka-comment. Kung nag-subscribes ka ngayon, 7 days pa bago ka makapag-comment. Ganyan kay Rafi Tulfo. Okay, whatever. Actually, ito na yung masasabi ko ngayon na si Cheryl, good job sa'yo, Cheryl. Thank you sa'yo, Tony Fowler. Kasi nga, nagkaroon talaga ng lakas yung mga biktima. Naandun ang mga biktima kasama ni Cheryl. At yung mga pro Mary Ann pa rin. At yung nagsabi na kasabot si Cheryl dyan at magiging kasabot si Cheryl dyan, ikisyugin to kisyugin yan. No. Sinabi na nga ni Cheryl, diba, na pinangakuan siya na bigyan siya. Pero hindi nga naman nangyari dahil meron pa nga kulang si Mary Ann na ibibigay sa kanya na 100 mahigit. 100,000 mahigit. So, sabi nga ni Cheryl, walang cash. Ang natanggap lang ni Cheryl, yun lang yung perfume, yung pabango, yung bag, mga ganyan-ganyan. Hindi natin alam kung ano ba talaga, ha? Okay? Huwag natin pangunahan dahil yung nandun kasi kay Rafi Tulfo, alam nyo, kung kayo nasa sitwasyon ni Cheryl na sinasalang siya doon kay Rafi Tulfo, hindi niya yon yung magsasalita ba na ganun, kung first time lang talaga, first time pa niya magsalita. Ngayon, meron naman tamang proseso yan. May tamang lugar kung saan sila magkakaano ni Mary Ann, at sasabihin niya lahat. Kasama na niya ay yung mga biktima na kasama din niyang nabiktima ni Mary Ann Victory. At sinabi ko naman sa inyo, 2018 pa lang, nandoon na yung pull out and graduate. Hindi ko alam kung anong klaseng ano yun na kuha nila. Basta yun yung double triple your money, then may graduation, harvest. Yes, harvest. Yun. So ngayon, isa si Cheryl doon. At yun na nga sinabi ni Cheryl, pinapalawanag naman sa inyo at pinalawanag din niya sa amin na ganun din talaga. So ngayon, willing naman siya ang gawin at gampanan para matulungan ang mga biktima pati ang sarili niya. Isa rin siya sa biktima ni Mary Ann Victory. So, kahit na sabihin nyo, ay kasabot yan kasi nga tumatanggap din siya kasi nga siya nagiging daan. Tulay, di ba? So, meron naman, kahit nasa akin dito, yung nagbigay ng 1.2 million sa kanya, yung mga the rest na pera, yung may 200,000, 100,000, 150,000 na mga pahulog, doon dumadaan sa pangalan ni Nestor na asawa niya. So, yun, meron pa nga daw sa anak niya, meron nga din doon kay Unicorn, nakatanggap din si Unicorn, di ba? So, hindi yan maaano dahil nga kung dumaan man sa kanya, dumating din sa account nilang mag-asawa. So, matalino si Mary Ann kasi. Kaya hindi gumagamit siya ng pangalan niya at ginagamit niyang pangalan ng asawa niya sa kadahilanan na pagka nangyari to at tatalbog ang lahat ng mga plano niya, negosyo niya, kung ano mangyayari at kasasadla ka ng negosyo niya at alam niya na yun kung ano mangyayari sa negosyo niya at the end of the day, no? Hugas kamay lang siya. Run! Ganon ang gagawin niya. Hindi. Ngayon, kung mangyayari man to, actually guys, kasama rin namin yung mga biktima, okay? So, kaya nga ako matapang na magsalita dahil nga alam ko na talaga kung saan mapupunta. No? Saan talaga ang pupuntahan niya. So, ngayon makikita nyo. Ako wala naman akong problema doon, no? Kung nagkabanatan sila, naghugas kamay siya, kunyari hindi niya na biktima siya ang biniktima ni FLM. Ito lang masasabi ko. Kung 2018 pa lang siya nag-start nitong double triple your money, tapos si FLM lumabas noong 2020 April at na-discover niya si FLM ng May, ay talagang may sadya siya at gusto gusto rin niyang mabudol si FLM. Yun yung mangyayari doon. Gusto niyang budulin din si FLM dun sa Lay Grand. Yes. Kasi umakyat talaga siya sa Lay Grand. At nagpakilala na ganun din siya philanthropist, namimigay din siya ng tulong, kisyugan to, kisyugan yan. Pero, may intention siya talaga at personal interest kung bakit siya talagang nakikidikit doon kay FLM sa pagkakaalam niya at sa kadahilanan
na mayaman si FLM. Yun yung nangyayari doon. So, dumikit siya doon para mabudol niya si FLM. At the end of the day, binaliktad din niya si FLM at sinabi niya, malaki ang pagkakautang ni FLM sa kanya at sisingilin niya na sa mga pagkakautang ni FLM sa kanya. Sa kadahilanan na yung perang ginagastos niya noong mga time na yon, like, nung pinagawa yung bahay ng sa White House, doon sa mansion na yun, yung sabi niya, siya ang bumili nun, hindi naman siya ang bumili at hindi naman binili yun at hindi, rent lang yun. So, kanya pa rin pera na yun, di ba? Tapos, yung sasakyan ko noon, nag-rent ang sasakyan, sabi niya, kukunin daw niya yun sana yung Camaro, ewan ko anong klaseng Subaru, Subaru yun, Camaro. Yung sasakyan na isa, gusto niyang kuhanin yun, kaya lang, hindi daw nakapangalan kay FLM, gusto niyang kuhanin, ha? Next, sa pagkakakala niya na may mga gold sa FLM at may makukuha siyang gold doon, kaya dumikit siya doon. So, gumastos talaga siya. So, yung mga pera na binibigay niya doon sa loob ng kulungan, meron siya mga binibigay doon, alak, whatsoever, no? Gumagastos siya, siningil niya ngayon. So, kumbaga, hindi natin alam kung binayaran ba ni FLM o binudol din ni FLM. So, yung pera na pinambubudol nila ay galing po yun sa mga biktima na nag-i-invest sa kanya. Kasi nga, saan siya kukuha ng pera? Wala, di ba? Saan siya humuhugot ng pera? Doon sa mga nag-i-invest sa kanya. So, yun. Yung naningil siya ng pera doon kay FLM at pinapapreskon pa niya sa kapal ng mukha niya, hindi siya nahiya na meron din pala siyang mga kalukuhang ginagawa. No? Hindi lang alam ng lahat dahil wala pang lumabas at lumantad na biktima niya. So, kung yung time na yon na pinapahiya niya yung isang tao sa kadahilanan na nakagagawan din niya, yun pala meron pa palang mga biktima na nasasaktan sa lahat ng mga palabas ni Mary Ann Victory. So ngayon, good luck sa iyo, Mary Ann Victory, at yan na po yun, at naandun na, nag-file na sila, at salamat kay sa mga biktima na talagang naglakas ng loob, at salamat kay Miss Toni Fowler, kasi nga kanina nararamdaman ko na talagang si Raffy Tulfo ay hindi talaga siya hindi siya excite doon sa issue about John, kasi nga sinabi niya na yun paulit-ulit na ayaw na niyang mag-entertain ng double triple your money at yung mga scam na yan, dahil pagagalitan pa nga niya yung mga biktima. Kung tutuusin, pinapagalitan niya yon. Kasi nga, bakit kayo nagiging tanga, nagpapauto, kisyo ganito, kisyo ganyan, kaya kayo daling mauto, daling mabiktima sa kadahilan na kagustuhan nyo na gusto nyo ng instant money. So ngayon, pagagalitan pa niya nga yung mga biktima. So expected na yun. Kung hindi lang dahil kay Toni Fowler, baka hindi niya papansinin sila Cheryl. So maraming salamat kay Toni Fowler sa lahat-lahat, at yung actually, wala namang problema yun, nakatanggap na ng maayos at naging maayos na talaga at natanggap naman nila at nakausap naman nila. Pero, hindi talaga siya excite na wala siyang magagawa. Tatakbo siya sa pagkasenador, ha? Siyempre na natural, kahit labag sa kalooban yun, sige na nga. Kasi nga, tatakbo siya sa pagkasenador. So, yun lang yun. Ang importante, na ando naman si Toni Fowler, at syempre kasama na rin yung kaibigan ni Toni Fowler na biktima din niya. Then kasama na lahat ng mga biktima naghanda at willing mag-file ng kaso. At kung yung magiging hostisya doon sa mga naandun sa ibang bansa na hindi makapag-file ng kaso sa Philippines, so wala kayong problema, sir. Darating ang oras, kasama na rin kayong mababayaran niya dahil naandun sa listahan lahat yun kung magbabayad siya. Pero kung makukulong lang at kulong lang ang pagbabayad niya sa inyong lahat, ikaw naman din ang nagsabi na ang importante may hostisya. Lahat ng mga nangyayari, pag-iipunan mo na naman yun. Good luck sa inyong lahat na andyan, at maraming salamat sa mga biktima na naglalakas ng loob talaga, at napaka-proud namin sa inyo dahil kayo na yung magiging warriors dito sa mga ito, at matututo rin iba at susundin yung mga ginagawa nyong hakbang, dahil sila po ay naloko din ng double triple your money na investments na to. Hindi magkalayo kung ano yung nararamdaman nyo ngayon, yun din ang nararamdaman ng mga biktima ng mga iba pang grupo ng double triple your money investment scams. Yun yung Ponzi scheme. Yan po yun. So, good luck sa'yo, Mary Ann Victory, at yan ang karma mo. Lahat ng mga ginagawa mo sa akin, bumabalik na lahat sa'yo. Buti nga sa'yo. Kaya ngayon, mag-ready ka na. Dahil naandun na, nakasampa na. Good luck!
Di ba? Ayan, ganyan talaga. Oo.